Good day guys! For today's video is magre-repair nga pala tayo ng water pump. So ito po pala yung water pump ng ating kakilala na nag-message sa atin kasi ang issue, lagi silang nag-prime para magkaroon ulit ng tubig. Yung pipeline o yung suction pipe para makahigop siya ng tubig papunta dun sa kanilang pressure tank. So ito yung pinakalinya niya. Okay naman yung linya, wala namang problema. Ang possible problema lang po talaga dito is yung foot valve is nagli-leak na. Kumbaga yung water galing dito sa taas, yung sa kanyang pipeline suction pipe is nagli-leak na, bumabalik na yung tubig dun sa balon. So hindi ko na napakita yung balon, pero dyan mismo din sa pipe na tayo maglalagay ng check valve. Yan, makikita yung check valve. Make sure nyo lang na yung check valve is yung arrow niya is papunta dun sa water pump. Di siya pwedeng magkabaliktad kasi one way flow of water lang siya. And dyan natin siya pati ilalagay. So nasukat ko na siya. Tatanggalin na natin yung pinakadugtungan ng pipe. Dyan natin siya ikakabit. So tara, gawin na natin. So dito sa yan, i-prepare muna natin yung ating check valve. Nilagyan ko na pala ng Teflon and ihigpitan ko siya para ma-make sure na walang leak. Importante na walang leak yung ating pipeline, lalong-lalo na ating suction pipe, yung panghigop. Importante na wala siyang maihigop na kahit konting hangin para maganda yung paghigop niya ng tubig, hindi siya mawawalan or wala siyang maihigop na hangin. So ayan, kita nyo lang yan. Ganyan lang guys kapag yung water pump nyo is laging nawawalan o nagloloko, wala siyang mahigop na tubig. Kung hindi nyo kayang bunutin yung pinaka foot valve nya, kasi may check valve din siya sa ilalim, yung foot valve kung tawagin, check valve din siya, one way flow of water, dapat wala siyang leak. Kasi pag may leak, yung tubig galing dyan sa pump, yung pondo sa pipe is babalik dun sa ilalim. So wala na siyang laman na tubig, kaya wala siyang mahihigop. Putulin natin siya, putulin natin yung pipe, hindi natin siya ilalagay parte. May dalawang klase yung check valve na pwede natin ikabit bago dumating dun sa water pump. Merong spring type, which is naka-vertical siya yung pwesto niya, and kapag yung swing type naman naka-horizontal, kumbaga nakahiga. Ganun yung purpose ng ating check valve. Medyo matigas kaya yung pipe cutter natin, ginamit na lang natin yung nagharing bakal. So yan, makikita nyo naman, meron pa siyang pondong tubig galing dun sa tangke, pero na-drain man na rin yan. Then susukatin nyo lang yung tamang size ng tatanggalin na pipe para sakto rin siya. Kumbaga mag-a-add lang tayo ng device para mawala na yung issue na laging nawawala ng tubig. Kapag yung water pump kasi or kapag yung float valve is nagli-leak na, once na hindi mo na ginagamit yung water pump, o halimbawa tanggal mo siya sa pagsaksak, minsan kasi tinatanggal din natin yung water pump sa pagsaksak, katulad nitong customer natin, pagka naalis daw is natanggal yung saksak ng water pump, so yung tubig, yung pressure niya is babalik dun sa balon. Ngayon kapag naubos na yon, pati yung tubig dun sa pipe and dun sa pump head ng ating water pump is mauubos. Kaya bago umakyat ulit yung tubig, kailangan mong i-prime or kailangan mong lagyan ng tubig dun sa pinaka pump head nya bago siya ulit makahigop. Kaya gagawa natin ng paraan, lagyan natin yung check valve. Ang purpose ng check valve dito sa taas, swing type yung ating ginamit, is para yung tubig dito sa ating pump head is hindi babalik na sa ilalim. Kahit yung tubig niya sa pipe, hindi na siya babalik sa ilalim kasi magkakaroon na siya ng kumbaga may pipigil na dun sa pagbalik ng tubig papunta doon ulit sa balon. Kung halimbawa kaya nyo namang bunutin yung foot valve o yung pipe galing doon sa balon, bubunutin nyo siya, then check nyo yung check valve. Dali na naman pag check ng check valve yung pinaka foot valve nya. Pag natanggal nyo, lagyan nyo ng tubig yung pinaka foot valve. Kapag bumaba yung tubig o natanggal yung tubig na inilagay mo, ibig sabihin leak na, kailangan mo na siyang palitan ng bago. Hindi na ako nagre-recommend na mag-repair o maglinis-linis kasi possible na maulit lang din yun. Mas maganda palitan na natin ng bago para sigurado. Make sure lang na din natin na yung bagong papalit natin is walang leak kasi meron din naman mga check valve or foot valve na minsan nagkakaroon ng leak. Linisin lang natin or tingnan natin yung pinaka valve nya kung may nakalagay na dumi or may nakakalang or kahit anong possible na pwedeng maging sanhi ng pag-leak. Yan, nakikita nyo, lalagyan na natin siya ng solvent, PVC solvent para magdikit yung ating pipe, yung PVC pipe. So di uno pala itong yung pinaka suction pipe na ginamit, size 32 kung makikita nyo sa kanyang pipe. Ayan, dali lang naman pagkakabit ito. Kapag magsusolvent nga pala kayo guys, huwag nyo kaagad-agad bibitawan, kaya hawakan nyo muna siya ng mga ilang segundo. And kapag alam nyo na hindi na gagalaw, minsan kasi bumabalik or nabubunot yung ating pipe kapag binibitawan ka agad kasi merong pressure sa loob na itutulak niya yung pipe na ating kinabit palabas. Kaya yan, kapag pansin nyo na na di na gumagalaw, pwede nyo na siyang bitawan. And dito,
paganahin na natin siya. Kailangan natin isanction or lagyan muna ng tubig yung ating pipeline and yung pump head ng water pump para makahigop siya ng tubig. Kung makikita nyo. Bali, kunti lang din naman yung tubig dito kasi kailangan mo lang mapuno yung pump head and then yung pipeline galing sa pump head hanggang dyan sa may check valve lang naman. Kaya kunti lang. Hindi nga pala tayo ang nag-install ng water pump na to, ano? Bali, dati na to, nag-chat lang sa akin yung ating kakilala, ating kabarangay, na ganito nga yung issue. Kaya sabi ko, nag-suggest ako na kakabitan na lang ng check valve. Then ako na rin yung pinagawa nila. Shoutout nga pala kay Mac Guapa. So, siya yung nag-chat sa akin. Yan, makikita nyo. Bali, nag-sanction na siya. Maabot siya ng nasa 30 PSI. So, okay na to. Na-testing na rin naman nila. So, ganito na lang guys. Hanggang dito na lang. Kung gusto niyo naman ganitong klaseng tutorial video, please like, follow, and share. Thank you. Mabuhay!